Nandito kami sa Dampa, sa Filipino food. Kaya lang wala nang available table. So, dalawa lang tayo, laki lang ang table natin. Guys, nandito kami ngayon sa Arabic. Ayan eh. Kakayahan ba natin dalawa yan? Guys, 150 combination of medium, shrimp, crabs, calamansi, red corn, and white rice. Ba't di ko alam kung kakayanin namin dalawa? Ito naman 30 na yan, crab, squid. Parang di natin ko kakayanin, dalawa lang tayo. Di ko na kakayanin. So order ka na. Ano to? Creamy soup with selection. Soup. Ano? Ikaw. Kahit ano na. Wag lang ito, din natin kakayanin to 150. Nag-crab na tayo kanina eh. Saan dyan? Di namin kakayanin yung 150, dalawa lang kami. Pwede nyo na may take out. Oh, pwede nyo take out doon kasi may libre na kayong drinks tapos only rice kayo. Ano? Pwede Kaya nyo nga na may pala. take out. Take out daw. Pwede. Sige, ino nga lang. Sige, ayun na lang daw. Ano kung ano, sauce? Mabing sa singas mo. Yung bestseller po namin, MC, favorite, sweet and spicy po. Spicy po yun siya. Sweet and spicy. Sweet and spicy? Ay, sige. Yun na lang Ano po natin. yung drinks mo? Ano yung Diyan drinks kasi mo? may libre drinks na kayo. Tropical? Saan ka? Tropical sunset? Ikaw, ano maganda? Ako. Ikaw papipiliin ko. Ano yung lagi nakukuha? Yan si ate, guys. Electric na. Mga sangkay, huwag kayo mahiya pumasyal dito. Guys, see, 150, kahit ano. Tropical na. Kahit ano guys. Dalawa. Pwede i-take Yun 150 good for 3? 2 to 3 Yan. 150 good for 2 to 3 person. Okay guys. Sagantay na kami ng aming order guys. Siya si Janet. May nyo na lang guys. Ang ganda niya dito sa liwanag guys. Maliwanag eh. Kanina sa dilim ang pangit niya guys. Diba? Kung sino gusto guys, mag-comment lang sa baba guys. Iiwan ko, bibigay ko sa inyo number niya guys. Kaya ang ano niya, sukat niya guys, 23, 23, 23. Diba? Straight. Poste ang kinalabasan. Diba? Single, available, 18 years old. Diba? Ang ganda kaya dito guys, oh. It's okay if there's someone will come for two. It's okay. Just let them. I think it's wrong. No live, right?
Ayan guys, pasyal na kayo dito. Ang sarap kumain. Para nasa Pilipinas lang. Ano daw sabi niya? Per person daw. Sige, pag meron pa natin ng dalawa. PJ, dapat sumama ka. Di namin kakayanin to. Ilang minuto kaya to? Hanggang ilang minuto kaya to? Hello, yes, guys. Good morning, good evening.